Good day mga chong, mga sir, mga pare, mga boss. Today po, mag-unbox tayo ng isang pang DIY na tool. Ito po yung Lotus 650 watts Professional Impact Drill. Ito po yung specs niya. Ito po. Siya po ay merong 650 watts na motor. Merong compatible po siya sa 220 volt na outlet. Meron siyang 13 mm chuck, 3,000 RPM, 4,800 BPM. Meron siyang hammer or drill function. At saka reversible siya. Maganda siya is good for wood, steel, or masonry or konkreto. Ito po, Lotus 650 watts Professional Impact Drill. So, bubuksan na natin siya. Tadadang, tadang, tadang. Ayan, mga chong, mga pare, mga boss. Yan po. Ang una is user manual. Kasi importante ito eh. Kasi sa atin, mostly sa atin, pag bumili ng mga ganitong power tools, diretso na gamit. Hindi natin binabasa yung manual. So, para maiwasan natin yung mga disgrasya o aksidente, kailangan basahin natin kung paano i-operate yung power tool na binili natin. Di ba? Safety first, ika nga. Sa mga DIYers dyan, di ba? We think always of our safety. So, eto. Bago natin gamitin to, basahin muna natin yung user manual. Ako nabasa ko na to eh. So, ayan. Yung user manual. At saka, meron din siyang ganda to ah. Meron siyang auxiliary handle. Yan o. Maganda siya kasi hindi na siya yung ginagamitan pa ng pang or screwdriver para sumikip. Di ba? Ito. Yan. Yan o. At saka meron din siyang depth gauge. Ito yung para hindi ka mahirapan sa pag-asinta. Kung gaano kalalim yung bubutasin mo, ito magagamit mo to. Tsaka in centimeters yung measurement niya. Yan o. Centimeters. Next is yung drill na natin mismo. Ito na siya. Yan. Ito yung Lotus 650 watts Professional Impact Drill. Yan yung mga technical specs niya rin dito nakasulat. So, isa-isay natin to. Ito yung tinatawag nating key chuck, di ba? Or pang susi dito. Dito pang susi, di ba? Key chuck. Sunod is ang trigger. Ito. Kasya yung dalawang daliri dito eh. Yan oh, malaki. Tsaka ito yung trigger lock. Para halimbawa para hindi ka mangawit sa kahawak ng trigger, hawak mo tapos push mo lang, bitaw, at saka yan na, aandar na siya nang hindi mo hinawakan yung trigger. Ito yung reverse niya, reverse trigger niya. Yan. Yun. Ito yung mode selector niya. Kung gusto mo ng hammer function, pihitin mo lang siya. Tsaka select mo tong parang martilyo na icon dito. Tsaka, kung drill lang naman yung function na gusto mo, ayan, drill function siya. Ito yung 13 mm chuck niya. Yan. So, since hindi ko muna ito matest kasi alangan tayo sa oras, test mo lang natin yung tunog niya or andar niya. Pakinggan muna natin kung maganda ba yung andar niya.
Yan. Since wala siyang yung parang speed, yung parang ang adjust ng speed niya, pwede rin namang adjust mo na lang yung yung diin ng pagpisil mo sa trigger. Yan Kung gusto mo lang ng mahina, yan. So, try nating panda rin siya ng full speed for 5 seconds. Yun. Maganda yung tunog niya. Tsaka, by the way guys, yung build quality niya, maganda din eh. Oo. No. Tsaka nabili ko to sa Shopee. Kasi naka-sale siya. Maganda. Sturdy yung build niya. Tsaka Lotus quality talaga. So, yun mga chong, mga pare, mga boss. At saka huwag kalimutang mag-like and subscribe sa mga videos ko for more updates para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang mga videos. So, yun. Ito po, Lotus 650 watts professional impact drill. Maraming salamat mga chong.